Hello guys, so ayun kaka-out ko lang ho sa trabaho, no. At dito banda sa may papakita ko sa inyo, no, may bakla rito eh. Ayan, diyan banda sa may kainan na yan, may bakla diyan. Tingnan niyo. Lagi akong inaakit, lagi ko pinapakitaan ng bola. Pero siyempre, ano ko, may delikadisa naman akong tao. Tingnan niyo, kita niyo. Bago lang natin yung camera para akala niya eh. Lapitan natin. Hi. Ano po yun? Tigsan ka? Taga dyan lang sa Karagsakan. Bakit po ba? Anong pangalan mo? Kayo po ba yung tawag sa akin yung nakaraan? Oo nga, namukhaan niya kita Bakit niyo po ako tinatawag? Nakita kita sa dumaan. May pupuntahan ka ba? Pauwi na, kakaka-out ko lang sa trabaho eh. Ganun ba? Hmm. Sama ka muna sa boarding house. Hindi. Sige na. Hindi, may ba? pupuntahan ako eh. Ito, malaki-laki to. Hindi, kahit na ho, magagalit po yung jowa ko eh. Sige na. Hindi ho. Pwede mo na. Hindi po. Sige na. Hindi po. Magagalit po jowa ko. Hindi po magagalit po jowa ko po eh. Sige po, hindi po. 2 hours later. So, ayun guys, nakita niyo naman kung paano niya ako akitin. Pero syempre, hindi tayo papayag dahil, di ba? Papalagay niya sa atin. Hindi tayo kaladkaring lalaki na basta ganun-ganun lang matutumbasan ng halaga yung puri na, di ba, yung ano natin, yung parang wala tayong dignidad sa sarili. Di ba? Parang ko. Di ba? Parang, di ba, yung mga karamihan kasi dyan, pumapatol sa mga ganyan. Pero alam niyo naman tayo. Ano lang yun, kumbaga ma-aware din kayo na kung mapadaan kayo sa ganung magpunta kayo sa ganung sitwasyon talagang dapat mag-iingat po kayo talaga. Tsaka huwag kayong papayag pagka may mga nakita kayong ganun na inaabangan kayo. Gago!